pagmasusyantayang piyesta at kapigaganakan king na birhen karin Lourdes. Pakiabitala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Monica Punsalan and family, Rebecca Punsalan. Birthday Thanksgiving, Maria Lourdes Galang, Senaida Maniago, Lourdes Pineda, Lourdes Deirit, Ate Madel, Rowena Santos, Odian Loli Sun. Special intention, Bel Katekbak, Milian Riza Trinidad, Lourdes Tuason, Corazon Mercado, Lilian Borromeo. Speedy recovery, Mercedes Nukup, Beson Singh, Domingo Goson, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nukup. Ang timuring ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Griselda, Juan, Alejandro, Emilia, Reynaldo, Cristina, Virginia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Daniel, Maria Luz, Anastasio, Francisca, Maura, Ruth Karen, Romulo, Hil, Evangelina, Nestor, Timoteo, Ricky, Jesus at Librado.
Makiabetan po king dalita pamuklat. Panaduan mo, King Diyos, ekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya sa aming maitan, ating sablang bansa, tiyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kinagiyuningin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya kaam temorin, mayapayabak kay kay po, maya payabak po amo. sa ingal do pong ini, metong yung maragula selebrasyon para kareng marakala katoliko, muling dakala devotis, king kay katang kaluguran na Indong Birhen Maria, at ining pamipatilip na, pamipakit na kang Bernadette Subiro, King Lourdes France, anyang 1858, yang ening kay katamong kilalang anting Our Lady of Lourdes. At ini munang pungaldo ngayon dineklara ng St. John Paul II, anyang yang kay katang Papa, bilang World Day of the Sick. Nya kambening kay katang devotion king Birhen, ilapit tala kaya king panalangin na ding sablang masakit at ating kapanandaman. Nya batang ini nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamod pagsisyan, ding kasalanan tamo. Hanyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikay ginawa, King Lourdes, meto nga sentro ng devosyon katoliko keti king yato, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo, Kristo, ikay matulang papakit pasibayo, karin Lourdes. King kaya kang upaya, pakalulo at kayapan. Kristo pakalulo. Kristo pakalolo, Ginoo, ikay pepasigla, king kasalpantayanan, karin Lourdes, kapamilya taning Birhen Maria, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ligaya ni Diyos, hindi ka magsasaban mo. Kapayapan kaling kau, ang tarong
sa banwa, kapayapaan ka rin tao, ang kaluguran. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapaan ka rin tao, ang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, pagmasusyan ming piyesta ng Maria, ingalang bakas kasalanan na hindo ning Diyos. So pandakesa ng managumpe, ring kayang panalangin, babo ning makatao ming kainan. Iti adon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading Espiritu Santo, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Makisan metong ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para kaya ikong sablang malugod kaniting syudad na. Makisan metong ko ngeni king kayang tula, ikong sablang menangis para kaya. Ikatulayo ing pangasaplala na, antiing bingot king salo ng induna. Nganan ing Ginoo, iyatad ko keka ingalanganggang pangasaplala. Ing pibandyan ding bansa magus keka, antiing ilog a ekakati. Mangari ka king bingot a pasuswa ng induna. Kikilika na at sisesen king mitmong lugod. Nung makananong pamatulanin ning meto nga indo, ing kayang anak, makanyanda kang pamatulan karing king Jerusalem. Potang akit mo ng malyari iti, tumula ka, pasik na nga naka at dinan masanting apami kakatawan. Abalo mo kanita, king ako, ing Ginoo, sasaupan kula detang maminto kanako, dapot papakit kong karing kalaban ko. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ika ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ikay kasakdalan ng dangalan ning kekang lahi. Minuan ka sa o indukong pakamalan. Panwana nakasa ning Diyos akakatas-katasan. Maygit karang sablang babae ketiking yato, at mipurya naman sa inggining Diyos, ing miglalang king banwat yato. Ika ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo makalingwan, king kaisipan daring tao. Nune iti paganakana kapilan man karela, ing upaya ning Diyos aginuta mo. Ikay ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing Diyos ipagkalob na sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at mapablasana na karing kalam antining emo pikabiyam. Ing biyemong sarili, king oras ning bansata mo, tsu makaplupase. Ikay ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia,
Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mong paniwalan, kingding pangako ning Ginoo, matupadla. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa, king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keka, O Ginoo. Mika kasalan karin kana Galilea, at atso ka rin ng imanang Jesus. May kumbiraya naman ni Jesus at din kayang alagad. May gisa ning alak, inyay Mariang imanang Jesus, sinabi na kaya, kepaltan lang alak. Babae, nga na may kibat Jesus, paboren mo, ing oras ko, pa dinatang. Nga nang sinabing imana, karetang ipos, daptan nyo, ing nanumang sabyana kaya kayo. Karin nating ana matapayan, ing bala metong kareti, may kakalaman niyang adwang pulo, o atlong pulong galo na danum. Makasadya na reting tapayan para king seremonya ng pamaglinis na ring Hudyo. Sinabi ng Yesus, karing ipos, katman nyo lang danum ding tapayan. At kitman dala ang gaking labi. Kay ba't nanita nga ng Yesus karela, ngayon saklo kayo at idalayo king manibala kaniting kasalan. Inya delara king manibala king kasalan at tikmaning danum ameging alak. E nabalo ning manibala nung nuibat itang alak kita. Dapat balura ding ipos sinakluking danum. Inaus niling manibala ang lalaking kinasal at sinabi na kaya, kaugalyan ing yapag mumuna ing manyaman na yalak. At nung dakal na laainom ding bisita, kanita pa yapag ing alak amay na. Dapat ika, tawli mong legeng manyaman na yalak. Iti milyari karin kana Galilea. Ing inunang mala, adepat ng Yesus. Karina pepakit ing kayang kayupayan. At iti meging dalanening pamaniwala rakeya ring alagad na. Ing maya pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning po Good sa lahat. morning po, Ama. At happy fiesta ng Birhen ng Lourdes. No? Ngayon po, madalang ko na lang makita sa mga babae yung nakahabito na puti. Tapos may sas na kulay blue. No? Wala nang nagsusot ngayon. Nung pong seminarista pa ako, maraming nagsusot niya. No? Siguro sila yung mga tunay na may malalim na debosyon sa mahal na Birhen ng Lourdes. At ito nga po, ang araw na ito, February 11, 1858, no? Nung nangyari itong kauna-unang apparition ng mahal na Birhen sa isang ordinaryong babae doon sa Lourdes, France, no? Ng pangalan ni Bernadette Soubirous. No? Si Bernadette Soubirous po ay siyang panganay sa 9 na magkakapatid sa isang mahirap na pamilya na ayon sa istorya, nakatira lang sila sa dating kulungan. Kaya hirap na hirap sila. Dahil dito, hindi ganun nakapag-aral si Bernadette at si sakitin. Salonera siya, na asthmatic. Ito ay dahil daw siguro dahil malnourished siya. Pero ganun pa man, isa pong ito nga yung istorya sa dami ng mga kabataan noon, sa dami ng mga pagpipiliang mga kababaihan noon,
na mas siguro marunong, mas smart, no? O kaya mas malusog kaysa kay Bernadette, sa kanya pa nagpakita ang mahal na Birhen dun sa Lourdes, France. No? At ito pong pangyayaring ito ay pinapakita lang na consistent ang Panginoon Diyos sa kanyang pamamaraan. No? Na sabi ng Panginoong Jesucristo, sabi niya, pinipili niyang mahihina para pahiyain ang mga marurunong at makapangyarihan. At dito nga, pinili niya si Bernadette para masaksiyan itong apparition na ito, itong milagrong ito, para ano? Ito nga pong ating ebanghelyo ngayon, ang ginawang milagro ng Panginoong Jesucristo doon sa Cana, Galilea, nung mapalitan yung tubig, no, ito'y naging alak. No. Sabi ni St. John, iti milyari ka rin Cana, Galilea, yung minunang mala, adepat ng Jesus, karin na pepakit ing kayong kayapayan, at iti meging dalanening pamaniwala rakaya ring alagad na. At ito pong pangyayari sa Lourdes, France, sa pamagitan ni Bernadette Soubirous, ay ito nangyari para ang tao'y lalong maniwala sa Diyos. Kaya ito po'y isang pangyayari na hindi lang para mamangha ang tao, hindi lang para ma-curious sa mga pangyayari, kundi ang insidenteng ito, ang pangyayaring ito ay akayin ng tao sa paniniwala sa Diyos at sa ating Panginoon, ang Panginoong Jesucristo. At alam niyo po ba na ang groto, ano bang kahulugan ng groto? Pag nakikita po natin yung mga groto, kasi ngayon naglipa na rin sa mga bahay natin, normally ngayon kasama na yung groto sa mga dekorasyon sa hardin. No? Ginawa na rin dekorasyon, pampaganda sa mga bahay. No? Pero ito hindi lang siguro pampaganda, kundi ito'y paggawa ng isang altar para hindi makalimutan itong nangyari noong 1858. No? Nung ang mga Katoliko ay naisipang gumawa ng mga replika nitong groto doon sa Lourdes, France. And by the way po, ano bang kahulugan ng groto? Ang groto, ang ibig sabihin lang kuweba. So, kaya kung titignan niyo po yung mga groto natin, parang kuweba sila. Kasi tinutularan natin yung pagpapakita ng mahalabiran kay Bernadette Soubirous dun sa kuweba, dun sa Masabel, Lourdes. Kaya yan po. Kaya yung ating mga grotong yan, sana itong ipaalala sa atin, itong nangyari noong 1858 para ipaalala ng Diyos na siya'y buhay, siya'y nandito. At dalhin tayo ito sa paniniwala, sa malalim na paniniwala at pananampalataya sa Kanya. At alam niyo po ba na ang pagpapakita ng mahal na Birhen dun sa grotong yon, sa kuwebang yon, kay Bernadette Soubirous, hindi naman siya nagpakilala kay Bernadette Soubirous bilang ako ang Birhen ng Lourdes. No. Hindi po yan ang pagpapakilala niya. No. Ang pagpapakilala ng mahal na Birhen kay Bernadette Soubirous, kasi nagpupumilit si Bernadette na ibigay nitong babaeng itong nagpapakita sa kanyang pangalan niya kasi tinatanong ng pare. Para i-report yun sa pare. At alam niyo po ba kung anong binigay na pangalan ng Birhen kay Bernadette Soubirous para ito rin ang sabihin niya sa pare? Ulit, hindi niya sinabing, ako ang Birhen ng Lourdes. Hindi. Kundi ang sinabi ng babaeng nagpapakita
no, kung ilang beses kay Bernadette Sobiru ay sabi niya, ako ang Immaculada Concepcion. Yun po yung pangalan binigay ng Birhen na nagpakita dun sa kuweba. Ako ang Immaculada Concepcion. At alam niyo po, si Bernadette Sobiru, uneducated, pero nag-aaral na ng konting katekismo ng panahon na yon, 14 years old. At ang kanyang salita daw, hindi man diretso ang kanyang pag-friends. No? Kasi ang France, French ang language niya. Pero ang salita ni itong pamilya ni Bernadette Sobiru ay isang native language. No? Kumbaga, hindi siya marunong magtagalog, ang alam niya ibanag, parang ganyan. Yung native language lang. No? Hindi niya kabisado yung national language nilang French. No? Kaya ito si Bernadette, no? So sandali, na-distract ako. Kung minsan na may mental block na ako, na nawawala sa hindi kaya dahil tumatanda ako, no? O dahil kung minsan marami na rin iniisip, no? So anyway po, so itong si Bernadette, ganyan lang siya, no? Wala siyang ganong kaalam-alam. Kaya nung inireport niya yung pangalan nitong babae nagpapakita sa kanya dun sa pare, shocks yung pare. Kasi bakit? Hindi pa ganun alam ng mga tao ng panahon na yon ang Immaculada Concepcion. 4 years earlier, si Pope Pius IX, dineklara niya ang dogma ng Mahal na Birhen bilang Immaculada Concepcion. Kaya nung marinig daw ito ni Bernadette Sobiru dun sa Birhen, di man nata marunong magsulat. Kasi, inuulit-ulit. No? Kumbaga, Immaculada Concepcion, Immaculada Concepcion. Hanggang makarating sa pare. Parang di lang niya makalimutan. Parang ako dito. No? Kasi pag ganun meron kang minememorize at ikaw may takid ka, kakalingon mo na eh. Pag na-distract ka, makakalimutan mo. Kaya si Bernadette Sobiru, simula doon sa grotto hanggang sa Immaculada Concepcion. Kaya nung po yun, nung maring ng pare, kinilabutan. Kasi paano malalaman itong ordinaryong babaeng hindi naman edukada, sakitin pat sa lunera, itong bagong deklarang dogma ng simbahan, na nung panahon na yun mayroon pa rin mga kumukontra. Mayroon pa rin nagdududa sa bagong sa bagong dogmang ito. No, pero ito kaya alam niyo po itong apparition na ito para baging confirmation. Isa ring confirmation of that dogma declared by Pope Pius IX in 1854 na tunay na ang Mahal na Birhen ay she was conceived without original sin. Yan ang Immaculada Concepcion. Yan ay pagpapatunay na nasa tamang landas ang pagdeklara ni Pope Pius IX nitong dogma. Kasi alam niyo po yung dogma, ang kahulugan ng dogma ay yung mga katotohanan ng ating paniniwala. Pag sinabing dogma ng simbahan, ibig sabihin, yan ang mga pinapaniwalaan natin. Pag hindi mo pinaniwalaan yan, wag mo nang ituring ang sarili mo bilang Katoliko. Like it or not, pag dogma, kailangan paniwalaan natin. Kahit ito hindi natin gaanong naunawaan at naintindihan. No? Kaya yung pong mga dogmang yan, no? To consider yourself as a Catholic, kailangan paniwalaan mo yan. Kung hindi, labas ka na ng simbahan. Kasi hindi mo na pwedeng ibilang ang sarili mo
bilang Katoliko. No? Okay. Kaya ito po, no, itong pangyayaring ito, nakikita ko rin kung paano ang Diyos mismo at ang Panginoong Jesucristo mismo, ang anak ng Mahal na Birhen, siya na ang gumawa, parang gumawa ng paraan to confirm this dogma na ang simbahan niya, ang Santa Iglesia Katolika ay nasa tamang landas. No. At ito po palagi ang Diyos. No? Kaya ito pong aparisyon na ito ay isa ring monumento. Monumento. Isang patunay na ating pananampalataya bilang Katoliko ay tunay. No? At ang debosyon natin sa Mahal na Birhen ay tunay. No? Hindi sila mga katangisip, hindi lang gawa-gawa lamang. Kasi po itong mga pangyaring ito sa Lourdes, France, sinuri pa ng siyensya. Sinimay pa ng simbahan. Kasi hindi tayo dapat kadali-dali maniwala sa mga ganyan. Ika nga, ang maniniwala sa sabi-sabi ay daig pang siraulo, parang ganyan. Ano? Kaya hindi ka dapat kagad maniniwala. Kaya ito pong pangyaring ito, hindi lang simbahan ng tunay na nagsaliksik, kung ito nga'y authentic at tunay, kundi kasama ng siyensya. Kaya hindi lang ito pinapatunayan ng ating paniniwala, kundi ang ating mismong bilang pagiging simbahan, ito rin ang kino-confirm niya. At alam niyo po, itong lugar dito sa pinangyarihan ng apparition na ngayon ay naging isang tanyag na pilgrim area. Sikat, no? Baka pangalawa lang sa Our Lady of Guadalupe doon sa Mexico. No? Kung ilang milyon ang pumunta doon yearly, pero siguro ngayon pandemic, baka wala ngayon. At marami po mga reported cases na gumaling. At alam nyo kung paano nagsimula yung ganon, yung paggaling. Kasi isa sa mga apparition, isa sa mga pagpapakita ng Birhen kay Bernadette Soberano doon sa grotto. Sinabihan ng Mahal na Birhen si Bernadette na humukay ng konti doon sa lugar na kung saan siya nakaluhod. No? At inumin yung tubig. No? Yung inumin ng tubig doon, maputik yun. Tsaka wala naman talagang parang bukal. No? Pero ganun pa man, sumunod si Bernadette, humukay. Nung una putik, tapos damo. At pinakain ng Mahal na Birhen kay Bernadette Soberano. Pero later on, bumukal po yung tubig. At nakainom si Bernadette. At later on nga, yun ang, alam naman mga tao, pag mga ganyan, para mga Pilipino yata ito mga Pranses. No? Kaya din sila yung mga nagsiinuman doon. At yun po nagsimula. Hanggang ngayon po, yung bukal na yon hindi nawawalan ng tubig. At yung mga pupunta sa Lourdes, France, ito yung kanilang pinupuntahan. Para sila'y maligo, sila'y uminom. Ako nga po yung nakapunta dito noong 1991. Sumama ko sa isang sa pilgrimage. At yung isa kong kasama, no, si namatay na po ngayon si Apong Mario Ramos. No, kasi matigyawat yun no. Talagang maghilamos ako, sabi niya, para mawawala yung mga tigyawat ko. No. Si Among Rudy naman, patay na rin po si Among Rudy de Guzman, silang kasama ko. Kasi nawawala na yung buhok. Sabi niya, para tutubong aking buhok.
At ako po noon, medyo kumisan, nararamdaman ko na yung parang meron akong sakit sa likod. Kaya yun ang aking hiling. Sana'y gumaling. Pero unfortunately, si Among Maramos po, nanatili pa rin mga tigyawat niya. At si Apo Rudy, hanggang sa pagtanda, naubos ang buhok. Pero ganun pa man po, ika nga, mayroon talagang mga gumaling na sinuri ng siyensya. Sabi nung mga panahon na yon, there were around 7,000 na ni-reported na gumaling. Pero sa pagsusuri, mga 69 lang ang totoo. The rest, mga hoax, fakes. Pero 69 is still 69. Marami pa rin yan. Ito pa rin patunay na totoo ang pangyayari sa Lourdes, France. At ito hindi galing sa demonyo, kundi galing sa Diyos. Yung nga pong pumupunta doon, magpahanggang ngayon, hindi man sila gagaling physically, but they go home healed spiritually. Yung kanilang sakit, yung kanilang mga nararamdaman, yung anumang kanilang problema, nakuha nilang harapin ng buong tatag. All because they were healed spiritually. Kaya ganun pong itong lugar na ito ay dineklara ng Papa, the late Pope John Paul II, Saint Pope John Paul II na ngayon, na bilang Center of Healing. At dineklara ang February 11 bilang World Day of the Sick. Kasi siguro nga po, tayong lahat bilang tao, siyempre pag nagkasakit po tayo, nagkasakit ang ating mga sa buhay, talagang hindi natin alam kung anong gagawin natin, kung saan tayo magpunta para lang gumaling tayo sa ating mga sakit. Gumaling lang ating mahal sa buhay sa sakit. So ito po, ang araw na ito, World Day of the Sick, isang araw na pagdarasal sa lahat ng mga may sakit. Lalo na yung mga ngayon tinamaan po ng COVID-19. Ngayon po, hindi natin pwedeng gawin yung dating ginagawa na pagka-anoint. No? Kasi baka hindi magresulta sa kagalingan, kundi sa meron pa magkasakit sa inyo. No? Pero meron po tayong prayer of healing mamaya, right after ng communion. Kaya patuloy po tayong dumadalain sa mahal na Birhen at sa panalangin din si Bernadette Subiro na naway gumaling ang mga maraming may sakit sa kanilang mga karamdaman, pero higit pa doon, they will be healed spiritually. As a final note, alam niyo po ba si Bernadette Subiro namatay sa edad na 35? At kahit na siya'y saksi sa pagpapakita ng mahal na Birhen dun sa Lourdes, France, nanatili siyang salonera, nanatili siyang sakitin. Actually po, si contracted cholera, asthmatic, at later on, kinamatay niya, nagkaroon siya ng LED TB. Nagkaroon siya ng tuberculosis. Maniniwala pa ba tayo sa Lourdes, France, gayon yung mismong visionary namatay sa sakit? How are we going to believe na yung nakita niya totoo, gayon hindi siya mismo gumaling, kundi dala-dala niya hanggang pumasok sa kumbento ng mga madre ang kanyang sakit? Kayo po, maniniwala ba kayo? But looking at Saint Bernadette Subiro, kabilang po siya ngayon sa mga incorruptible nung tingnan ng kanyang exhume yung kanyang katawan. Kabilang po siya sa mga hindi naagnas ang kanyang katawan. Well, believe it or not, maniniwala ba tayo
ang ito pang mangyari talaga sa Lourdes, ito ba'y tunay o peke? Ituloy niyo po ang pagsusuri at ituloy natin ang pagninilay. Amen. Ngayon po idulog natin sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng Diyos ng mga milagro, mga pangitain, mga pangyayari para palaliman ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Igpaning sablang pakalolo, pasalamatan da ka king pamamyemo kang Maria, bilang kekeng Indo at uliran. Papagbanalan mo kesana kapamilatana, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilataning grasya mo, pekisabi ng Maria king anak mo, ing saupano ring mangailangan. Karin Lourdes iti daraptan mo, antimurin saupan mo saring sablang tapat keka, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilataning upaya mo, lilunganin ning Espiritu Santo i Maria, at kigline ing metong nga pungol alalaki. Kapamilatana, ipagkalob mo sana kaya kami, ring bunga ning Espiritu Santo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginong Diyos, binyemo kang Maria ing tetagan, talakad lalam ning krus, at kitman meng tulaking pamanyubli ng mebyening anak mo. Kapamilatana, saupan mo kesana karing kekeng kaligaligan, at patatagan mo ing kekeng kapanaligan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ngeni po aduan taming sarilitang kapagnasan. O Diyos, sa pagmuna ng sablang kaligtasan, ipagkalod mo, ing apurira ka, aldoldo ketiking yato. Baning kekeng kapuryan, maging alang patlod, adalit karin banwa. Bibili mila harapan mo, ring kekeng kayadwanan. Ipagkalod mo sa pureti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin. Kingdom at nidaralami, aining kekeng sarili, paboning altar ning kemi, pabanalan mo sa mi, walang paninap pag-isnawami, walang isipan at daktan.
Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigla lang, ing pangabay ng Kristo ang kay kanganak, lalo ng pepatayimtiman, ing lugod ing indong birhen kay ka, at lalong pepalabong ing kayang kabanalan. Babaw ning kay kaming kinan, ipagkalumusa kay kaming tetaganing pangataw ng Kristo. Ikapos na kaya sana king sablaming kasalanan, at gawa ng karapat dapat deting kaya kaming ahin. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kan temurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. At puryan da ka, pauliring kay kang kalam, kabang pibubulayin mila ring kay kang banal king ligaya. King pamagmasusimi king kapigagan na kan king na Birhen Maria, makapasubaliming tula, ing ikablas ming dalit ng kapasalamatan. E munanong kapag mulalan, ing depatan mo mabilog ayato, ding sablang likas lahi, tikmanda, ing degulan ing kekang lugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, iningat may maging indu ng Yesu Kristo, ang kekang anak at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana, ring anghel, karing banwa, yayampang ding karelang panananing pamanyamba, kabang magsyalarapan mo manggaman king alanganga. Misuge say siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Panalyaing Ginoo, Diyos mayumpaya, Nipnoy banwa ating labot tingke, pangligaya, Osana, Osana, Ika katas-katasan, Nuan ang daratan, Kinlagyun ng Ginoo, Nuan ang daratan, Kinlagyun ng Ginoo, Osana, Osana, Ika katas-katasan, Nuan ang daratan, Kinlagyun ng Ginoo, Nuan ang daratan, Kinlagyun ng Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami mayari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapet, pepasalamat siya kaya. Pira sinebinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan at kananye. Itiin kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, andun niya ning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko ka na iti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Esa medea, y Cristo sinubliam. I Cristo datang yata,
payo. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayin at pamanyabi ng may biyen ing anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap king meto yato, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mo na naman din kapatid ming Pepa inawan at maninayang sibling miye, ding sablang may yang unabye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ba ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puryandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupuryandakat parangalan, manggaman king alanganga. Manalangin tamid mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ipamiyat subanwa, isang baning lagyo. Kami, ingkayarian mo, ipamintuan ng loob mo. Kaya't iking yato at king banwa, ipamintuan ng loob mo. Ipatawag mo kaya kami ding salami keka anting pamamatapati karing di kasala kaya kami emo kay ipay sa Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ni kekang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kekain kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, ingalanang ka. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo.
Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang laban mo yung kasalpantianin kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kekan timor. Te po may kakapatad, masyatangin yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, peace. Kapayapan, kapayapan, kapayapan. Unang Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos sa minala mo, ing kasalanan ning metoyado. Pakaluluan mo kami, Agnus Dei Quitolis, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Yung kordero ng Diyos, siminala ko king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Gino, Eg e matampang kumatampang tanggap keka, dapot ikasmay nga mano mo, kumayap na ako. Maria, ginang
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Si Cloud tamo po ban pangadyaning dapat ning espiritual apama kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap, king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo muwari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko, keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan, at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit ni, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen.
Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ipagkalumusan na kaya kami ring sakramento ning alangangang kaligtasan. Aparangalan mi naman sana, ing kapigaganakan king induning kaya kanganak, makapagsaya king labis-labis mong grasya, at apagtamasan ning alang malit mong kasaupan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pangadyan tayo pong ngayon panalangin para king kapaldanan niya. Ito pong hanggang masakit, alaki ni, nung kilalayla, ilapit talangan po, king birhen, bang iyan naman, ilapit no, king anak na. O Ginoo, atipa, lubos maipay talanganggang Diyos, king kapamilatan ng bendisyon mo, ipagkalan mo kaming sikanan, at patukuran mo kami king kainan mi. Baligdan mo laring talasuyo mo, kambering ganaka mo, ikabos mula karing sablang sakit, at ibalik mula king kabulasan. Ban kanita king pihong beluan, king kayapan mo, bit mong kapasalamatan deng puryan ing lagyo mo. Tiyadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ya abukod yung Ginoo at talapangabos, bendisyonan na kayo't pagkalaman na kayo sanang kabulasan, king katawan at kabanalan king kaladwa, idala na kayo sanang matampa, hangga king alanganggang biye. Amen. Napitanda ko pong ini para wisikan na king banaladanom.
Ating ginuman tabi kay kayo. At kay Okay. Ante mo rin. Bendisyon na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Ingin pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. may arining kakatang kapag masusyan, o may tanak king kapayapan, mit mong tula, king sawap ng ginu, kapamilatan ng Mwana Birhen, Maria, Karin Lourdes. Salamat, King Diyos. Aldo, Aldo, kang Maria, gagaling ket malsinta. Uli ay kekeng hinto, malumon kekeng tuto. Ingali se pamamuri, ingrena manasili. Ausan miyang birhenindo, malumon kekeng tuto. Dangal pong salamat at maya pa oras, kay kaingan magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.